And so, dito tayo ngayon sa Jelos Barbershop. And so, may nag-invite sa akin dati dito nung active ako sa Facebook, pero hindi na ako active. So, ayun, papagupit pa rin ako dito kasi nag-promise ako eh. So, tara, tingnan natin. Tingnan natin. Tara natin. Wala si Sir Raymark, yung nag-chat sa akin. So yung pinsan niya, ma'am, pinsan niya yung magugupit sa atin, guys. So ay, thank you. Yes, sir. Hi, sir. Morning, sir. Sir, ano pala, Sir, Raymark. Ayun. Sir Raymark, yung nag-chat po sa akin. Nung pa, sir, nung April pa, eh hindi na kasi ako active sa Facebook, kaya hindi na ako nakapunta dito. Ayan po, si Sir Lee po ang Sir Liz. Thank you, ma'am. Thank you po. Nag-hire sila ng barber dito, guys. Apply na ba ako? Sir, may naggugupit pa ng babae dito, sir? Yes, sir. Siya po. Ay, siya. Oh, Siya na lang po. sama. Gupit lang. Kaso nagbabantay ata siya dun sa kabila. Oo nga, sir. Wala. Ay, pero baka pabalik na rin po dito sila, sir, yung nangyari. Okay. Bantay mo na lang. Saan kasi sila, sir? Sige. Ma'am, titignan ko lang po yung mga package niyo po. Ito. Ayan, guys. Ay, ma'am, papagupit daw yung asawa ko. Papagupit din po. Kaso wala ata pa kayong kasama dito, kaya pag dumating na lang daw ata sila, Ano po bang gupit niya? hindi ko alam sa kanya. Papatrim ko lang, sabi niya eh. Mabilis na naman po. Ay, mabilis na. Ako na lang po gagawin. Kahit mamaya pa naman. Sige. Thank you. Sige po. Yung kayang papagupit ko, guys. Walang yan siya. Pero ganyan pa rin yan. Ay, May mga sticker. si Ma'am Charlotte. Gugupitan niya si asawa ko. Yung parang pabawasan ko ng split end. Pero ganito pa rin yung style niya. Ano yung default cut? Hindi ko alam kay ate. Pero ang dry ng dulo. Ginamitan siguro kayo ng gunting may libel. Before and after. Trim lang naman. Ay. Ready to change your hair. Ayun na. Tayo na rin, guys. Pag-siga na sir, parang maiba naman dito. Ano bang gupit mo sir? Ano lang, mid-fade. Sir, ano to? Curious ako. Ba't may ganito? Antibacterial. Antibacterial po ng mga suklay na ginagamit namin, sir. Yes, sir. Kumari, ito, sir, nagamit ko na kasi doon sa isa. Pagpapalitin ko naman ngayon, sir. Ito naman yung gagamitin ko, sir. Kasi minsan yung mga, sir, yung mga customer namin may mga balakubak. Para naman hindi nakakahiya dun sa susunod na customer, sir. Okay. Namin, pinapalitan namin, sir. Kasi pag yung sa labas, yung walang ganyan-ganyan eh. Yes, sir. Nakakahiya lang kasi nakita nung isang customer na maraming balakubak tas gagamitin sa kanya, sir. Minsan nakakahiya. Para naman at least Safe din po para sa opo. hygiene. Anong pangalan niyo pala, sir? Lee na lang, sir. Lee na lang. Sir Lee. Opo. Ayan.
Sir Lee yung ano, gupit sa atin yan guys. May ano din ako sir, nagre-record din ako minsan pagka ano niyo. Oh, sa'yo Minsan hindi ko na rin na ano sir, hindi ko na rin na-diretso sir. Nakakatamad kasi. Yes sir, minsan busy na rin pagod na rin sir. Oh. May ano din ako sir, gumagawa din ako. Alam mo na, ma'am. Yung kalandier ko, mamutang mo lang minutes dito. Secret ko naman. Nagpo-post din ako dito sir. Kaya sir, okay. Si Sir ano po? Si Sir... Oh, mga reels. Oh. Yes sir. Umalis mo sa market? Yun din yung mga nire-record ko minsan kasi mga minsan. Nakakapagod din kasi sir, minsan ano, Mag-edit. kasi hanggang 17 kasi kami sir, minsan wala na ding time. No. Pag-uwi ng bahay, syempre minsan laba pa. Pagod na. Pagod na rin sir. Bali, ano pala yung magiging gupit mo sir? Ano sir? Ano, sir? Mid-fade. Mid-fade lang sir. Sige sir. Tapos yung taas sir, ano, ayos nyo dyan sir. Ganyan pa rin ba sir? Pa. One side lang siya sir. Ah. Parang formal cut lang siya. So, sige sir. So, let's G. Let's G. Let's G. Hindi ko naman na ipopost siguro to sa Facebook. Siguro. Pag ano, Oo sir, yung ano. pag tinaka daw. Pero pag sinipag ako, baka ma-post ko. Sige sir. Mahigpit sir, sakto lang. Sakto lang, okay lang. Siyempre, ibibigay natin yung best natin guys. Ano? Para at least yung makapanood na mga viewers ni sir, ano din tayo. Hanapin kayo sir. Oo, sir. Actually, marami na rin regular rin. May mga nagpapapunta na rin. Online. Kasi may online reservation na rin kami sir. Kagandahan kasi nun. Hindi na mag-aantay. Hindi na mag-aantay ng pila sir. Kahit naggaano kahaba yung pila. Basta yung oras. Yes sir. Parang ang ano sir, nag-appointment ng NSO, mga ganun. May date at saka time na rin siya sir. Para sakto na. Hindi Yes, na sir. mag-aantay dyan. Hindi na rin po mag-aantay. Karamihan ng nagpapabook sa amin ng ganun sir, yung mga nasa malalayong lugar pa. Mataga-infanta. Pero ano sir, kailan, parang bago lang to na barbershop, no sir? Magto 2 years po itong Jealous Barbershop sir. Ay, 2 years na. Yes sir, magto 2 years ng nitong November sir, November 20. Yun po yung second anniversary namin. O baka may promo kayo sir? Hopefully sir, meron. Baka may promo Sa araw sila na yun dito, sir. guys. Kung may pasok kami sir kasi parang may ano kasi labos outing parang yun. Check nyo yung page nila guys pag ano. May page naman Yes sir, kayo sa Jealous Facebook. Barbershop sir. I-search lang nila. Lalabas naman na doon yung page na. Hindi ko kasi masyadong napapansin kasi nakatago siya. Yes sir. Nung Tatago chinat kasi siya, sir. nung chinata ko sa ako lang napansin. Doon pala. Yes, sir. Gilid lang kami ng ano sir. Hanapin lang nila yung ano sir. Yung familiar naman siguro sila sa old house ni Vice Mayor Anton Perez. Ito po kasi yung old house ni Dyan sa pa. Vice Mayor. Since nag-open to sir, dito na rin kayo. Hindi sir. Actually ano pa lang din ako dito sir. 4 months. 4 months. Yung pinsan ko sir, si Mike, siya talaga yung pinaka-pioneer dito dati. Matagal na siya Yes, sir. sir. Ngayon, Pero andito pa rin siya. ano siya sir? Kung magbiyahe For ko sa vacation. ngayon Ano siya sir? Masada lang. Pakisabi na lang sir na pumunta. Yes sir. Pinsan ko siya sir. Pinsan ko. Kasi siyang nag-invite sa akin parang ayaw ko na magtuloy sa pagpa-vlog nun wala rin kasi akong masyadong ginagawa ngayon kaya sayang naman yung channel ko. Yes sir. Diretso ko na kahit ano lang may vlog ko. Yes sir, parang ano na lang siya personal vlog pa. Lifestyle mo. Sinuggest ko din Kasi mahirap sa Facebook. Marami kasi Why mo pa marami sila Restriction. at saka meron na silang mga tas
Wow. Kaya nga eh, ayaw ko na mag-post sa Facebook. Sa YouTube na lang ako. Kaya sa YouTube. Kasi sa YouTube, diretso yung ano eh. Yung, ang tawag mo ito? Yung income. Kaso mababa lang. Sa Facebook kasi once na hindi ka nag-upload, zero yan. Oo, sir. Wala. Kaya medyo Wala pa mahirap. pasok. Maganda pa rin ang YouTube talaga. Ay, ano tayo? Actually, matagal na akong pinukumbinsin yan na pumasok dito kasi dating microfinance din ako. Naging lang sa inyo. Pero matagal na ako nagugulit since high school pa lang ako. Ano talaga yung hindi ko magupit. Tapos yung pandemic, parang ito din yung naging source of income namin ng kapatid ko. Actually yung kasama ko dito sir, kapatid ko yun. Yung kapatid kami doon nandito. Ako na Kasi rin ang nagpasok sa kanya dito sir. nung pandemic sa puro home service siguro. Ano sir, bahay lang din sir. Sa bahay niyo? Bahay lang din namin. Sir. Tapos yung mga ibang mga taga doon. Hindi na sa inyo. Yung property. Tapos may mga ibang barangay din sir na Pag nakilala kasi kayo eh, tatayuin kayo. ano na yan sir, magiging regular customer. Papalik-balik na kayo. Tsaka dito sir, hindi kami tumatapos ng haircut ng 5 to 10 minutes. Oh, grabe, ang bilis na eh. Sir. Binibigay talaga namin yung the best haircut eh. Kasi kahit estudyante yan sir, sayang din talaga yung binabayan mo 150, 120. Kaya hindi ka ng pera mo yun. Tapos bibilisan mo lang ng sobrang bilis na. Hindi naman sa binabash ko ibang ano. Kasi meron din naman yung mga barbero talaga na sanay na sa ganung kabilis na paggugupit. Yes, sir. May mga mabibilis talaga eh. Meron talagang mga kakilala na mabibilis pero at the same time, kabilo pa rin naman. Oo. Pero siyempre, bilang barbero at saka para din mga customer sir. Mas gusto nyo naman yung kahit matagal basta maayos eh. Yung matagal, yung napipili nyo ba yung Na nagpapakupin na. pagulit nyo yung talagang binibigay ng barbero yung best nyo eh. Pero may mga ano rin yun, no? Kasi may mga customer din ako minsan yung talagang gusto nilang mabilis lang eh. Meron din sir, meron gano'n. Merong mga mabilisan, gusto nyo mabilisan. Kaya minsan, depende rin sa customer sir eh. May kilala, sa tagal ko na rin kasi gumugupit sir, makikilala mo yung mga customer na ano eh. Nag-aapura at nag-aapura. Paano mo malalaman sir pag gano'n? Actually, minsan, maano mo na yun sir sa kung ano. Minsan sinasabi ng customer kung mabilis. Ay pakibilisan na Sir, ngayon. pakibilisan na lang. Ganun. Sinasabi na rin ng customer sir. Pag minsan tinatanong ko yung ibang mga customer ko sir, sir baka po may lakad po ba kayo? May pasok ka ba sir? Ayan, mga tinatanong ko minsan sa mga customer ko. Kasi minsan kung sinabi nilang may pasok sila ng ganitong oras, tapos yung oras ay medyo ano na, Alanganin. medyo talagang Bibilisan niya na. paspasan mo din. Pero nandun pa rin naman yung Quality. Ako noon. Oo, Ito, mas- puro nails gusto ko na. talaga yung Tapos iba yung medyo ambience. matagal yung Hindi siya ganun. kasi ano naman kami dito sir. Reprint. Hindi naman talaga kami apurahan Ganun ang sa mga customer sir kasi nakapila din naman yung Bali yung customer namin sir. Lahat kami mabibigyan, hindi apurahan. Yun din kasi yung tulong ng sir namin. Wala nang magtatapos. Kahit sa ano, sa Dagupan, sa Yes. barber, sa Seaside. Ano din eh, mga 40 minutes mga ganun. Yes sir, yun talaga yung pinaka-minimum talaga sir ng regular haircut. Nandun talaga. May massage, kasama na rin.
lalo na yung mga maraming balakubak. Yung mga yan sir, minsan papa-hair treatment din sila. Kasi effective din sila. Marami na rin kami naging customer na natuwa din dahil nawala din yung balakubak sa hair treatment na. Wala ka namang customer sir na ano, na-experience pa na kahit noon pa na ano, yung parang hindi niya nagustuhan yung gupit, tapos parang nagalit, parang gano'n. Parang wala pa naman. Wala pa naman. Sir, kahit dito siya, sa parang tagal ko na rin ay anong 4 months ko dito, wala pa naman. Kasi yung karamihan din ng nagiging customer ko sir, nung bumabalik din na nagiging regular customer ko na rin sir. Minsan may message na rin nila ako sa Facebook ko. Kaya nga bukas papagupit ako. Papa-reserve na. Na-reserve na ako po. Pagtalo si Marcel, talaga maraming customer kasi matagal siya dito. Ay, marami na siyang ano, Yes, sir. Talaga since day 1 yun. Talagang dito na rin siya natuto. Wala pang bukas ng jelos, nandito na yun. Ayun. na ano pa, nasaktong wala siya ngayon sir. Yes, sir. Siya yung nagana sa akin eh. Ano, medyo busy ngayon kasi siya sir. Gusto mo munang sada. Pero, paano ano, nag-waiter siya dati doon sa Sergeant Jacob, sabi niya sa akin. Saan sir? Saan? Sa Bani, Sergeant Jacob. Hindi ko lang sure sir. Yung restaurant. Hindi ko kabisado sir kasi matagal din kasi akong wala dito sir. Nag-Manila din kasi ako. Pero taga saan talaga kayo sir? Dito rin sir, Manila. Saan? Sa San Jose sir. San Jose. Alam Ay, mo dyan. sir, sa Pugo sir. Pero ngayon, hindi din ako, ano ngayon sir, umuwi sa Kandayan. Sa misis ko din. Ganyan din siya yung misis ko. Sa Pagsay sir. Website. Pero hindi na ako dyan naglalala. Hindi na ako sa ano, sa Bugalyo na sir. Bisi-bisita na Saan lang. sa Bugalyo sir? Sa Mat. Yung ano, yung pangalawa, pag galing ka dito yung pangalawang barangay. Di ba Malapit magtaking ka sa mo? Sukuni sir. Malayo pa sir. Ay, banda rito lang sir. Ah, Lagpas ng ano sir, ng Bulo. Bolo, susunod doon magtaking. Oo, tapos sa Mat kasunod na. Ah, Ay, yung magtaking yung sa may tulay yun sir, di ba? bungad. Oo. Ay, oo, tama. Yung mahabang diretsong daan din yun sir. No? Ang covered court nasa gilid din ng highway. Overcourt. Oo sir. Oo. Magtaking. Pag ano pala sir, pag kunwari may interesadong, nag-hire pa ba kayo dito ng ano, barbero sir? Kasi ito na yan. Ay, kompleto na. Pero depende pa rin po sir, parang baka hindi ko kasi sure kung papasok pa po yung isa namin kasamang taga-mga ganun. Ang layo ah. Opo, yung isa po namin barbero dun sir, yung naka-sombrero. Ang layo. Pero Makaldan po yung sir. nagbo-boarding siya dito. Meron po kami yung staff house sir. Ah, Sa mga galing. ano, Barbero sa mga niya. barbero sir, yes. Parang sagot ni sir yung 1.5. Tapos yung iba sa kanila na rin sir. Kung kunwari, medyo mas malaki yung ginawa nilang staff house nila. So, sila na rin po yung magdadagdag. Basta sagot ko yung sir yung 1.5. Pero ngayon po ata parang nakahanap po ata sila ng ano, ng medyo mas ano, parang kasama na din po sila sir. Kasi sila sir, dyan na rin po umuwi sa staff house. Sila na, parang kasama na rin po nila dyan na ano, mga umuwi. Galing. Yes sir.
Pero sir, ay baka bawal. Ano po yun? Pero pag ano sir, pag kunwari may gustong mag-apply as barbero, ano ba yung ano sir, pasahod nyo kung sakali? Depende na po. Sa management Sa na sir, management na po yun. Sila na po kasi yung makikipag-usap. magigipag-usap doon. Kung ano po yung magiging ano nila. Ah, so iba-iba rin sir, no? Sa, Hindi naman sir. Pare-pareho naman kami ng ano sir. Pero siyempre may probi pa rin sila. Madaan pa rin sa probi. Parang siyempre dadaan pa rin siya sa as a probi eh. Kumbaga may regular barber din kasi kami sir eh. Mga ganun. Lahat dadaan kami sa probi. kung okay, Oo sir. mariregular. Yes sir. Pero parang next year pa ata magkaroon na rin kami ng mga requirements. Parang SSS mga ganun. Hopefully po. Shout out kay sir. Pag napanood niya to sir, ha? Pero ang bait po siya. Mm. Kaya tumagal din po ako dito. May mga ibang barbershop din ako kukuha sa akin. Kaso nandiyan sila sir. Tsaka maganda po yung ano nila. Tsaka yung ambience po ng barbershop eh. Oo nga, ganda Sa nga eh. barber, mas gugustuhin ko na rin na nandito. Relax eh. Yes sir. May magandang waiting area. May wifi. Tapos, yung pa maganda rin yung place ng paggugupitan. Kaya maganda pa rin. Hindi parang ito pa rin yung pinaka-high-end ko na barbershop dito sa Alaminos eh. Nakita ko, sir. Hindi ko pa kasi na-try yung iba eh. Kung bagang na-try ko pa lang dito, Pero hindi yung... pa rin, nag-upgrade na rin yung iba sir eh. Oh, puro naka-aircon na. Oo sir, nag-upgrade na rin yung iba. Lupit niya sa'yo. Oo, ano lang. Mid-fade. Mid-fade siya. Kasi babasang tayo. Oo. Ayos mo na lang. Kasi huwag na natin tektan dyan. Oo. Next week daw sir. Tapos na naman yun. Malaki daw eh. Super typhoon po ako. Okay lang. May sarili na rin na church. Sorry. Ano pala yung ano, made show talaga. Yes sir, mga Ay, kainin. made show ba yun? Yes sir. Ay, ano yun sir, Kimi? Ah, Yes sir, ito sir, men. yan yung made show. Pero maganda yung medyo sir na, ano, na trimmer. Maganda po. Kasi Yung gamit ng ano, sir, kasama dyan. Habang tumatagal yung sir, mas gumaganda yung ngipin niya. Tumatalas, no? Matalas. Yung gamit ko yung ano, UV12. Nagamit mo na yun sir, di ba? Hindi pa sir. Pero yung kasama ko dyan sir, yun ang gamit niya. UV-Tor? Masanay na ako nun. Pero mas mahal kasi yan eh. Made show. Yung sa isa namin kasama dyan sir, yung Babyliss. Babyliss na brand. Ganda sir. Mahal din. Maganda. Yung like 8,000 yung set sir. Buti. Grabe din. Maganda nga. Oo sir, pero maganda yung price. Ganda mo. Ginagamit ng mga international yun eh. Tingin ka ng mga vlogger na nanggugupit yun. Sa ibang bansa. BGR. BGR na tingin. Tsaka ano yun. Kasi yung BGR, ano kasi siya eh. Parang dahil ng mga nagpapunta. Hindi nga ako makabili ng made show eh. Gusto yun. 1.5 yung ano yun sir, yung medyo na Oh, 1.5 lang? yung ano sir, yung flavor. Pero yung flavor, yung pagkasama ka flavor at saka ano sir, yung shaver, mahal. Nasa 6,000 din ata sir. Yung set.
Yung kasama yung shaver at saka trimmer sir. Parang tatlo na doon. Oo sir, trimmer. Ah, Sa ano sir, meron yung sa shop mismo ng Micho eh, sa ano, sa Facebook. nakakatakot po yun sa So, Facebook ang mahal sir, mahal talagang ano, page. sir, tsaka yung kiwi, mahal din yung kiwi sir. Sir ng kiwi. Wow. Legendary, tsaka yung ano yung kapatid? Senior. Senior. Senior na sir na talagang legendary na. Sabi ko, Gunting. pag magaling na ako, saka na ako bibili. Oo, sir, maganda din talaga kasi mag-practice muna talaga ng ano, Yung hindi sa kaganda. yung mga ano ba lang. Kahit ako sir, yung mga ano ko lang daan. Yung mga mumuray. Mumuray. Oo sir, yung mga ano, tigdo 300 lang. 300 ba na? Ano? Dati sir, Yan. meron sir, yung maliit lang siya sir, parang ganito lang. Mga Starex, mga ganun sir. Sir, mura lang siya. So, in-order ko lang din sa TikTok yung aba. Ganyan din yung sa akin. Ganito din sir. Ganyan din. Mabigat sir, no? Hmm. Pero mas maganda pag nasanay. Tagal nila kayo nagagamit sir. Ano lang? Ang ilang buwan na rin. 6-8 months. Pero hindi naman lagi-laging may pinugupitan ako. Parang, ayun, pag Sabado Linggo, marami ganun. Paano ulit kayo natulog sir sa ano? Yung isa namin pala yung bero dito sir, pero nagsay-say. Anong pangalan sa Sa United sir. United sa Kuba. Ay, hindi mo kailangan. Yung matang budget sa kanila. Experience lang din. Pero ano, nanonood ako sa YouTube nung una. Maganda rin kasi sa mga nanonood doon. Nakakakita kayo ng mga idea. Tapos pag may nagupitan ka na kasi, dire-diretso na yun eh. Parang, Maganda na yung pulso niya sir. parang pusa nang gagalaw yung mga kamay. sa una, parang ano eh, every first haircut yun, ang medyo ano eh, parang Kinakapa mabigat ka pa yung ginakapa ko kasi. Pag yung mga susunod na, Ito sir, yung kapatid ko matagal din natigil gupit. maggupit kasi namamasada siya dati sir, kasi mas malakas pa yung pasada dati sir eh, kaysa yung paggupit. Ngayon, mga kabataan ngayon, 1 week, 2 week ganun sir, nagpapagupit na agad sila oh. Kaya ano, Tsaka may na ng pasada ngayon, dami na sasakyan. dito na yung side niya sir. Oo. Dito tayo. Ano yung sarap? Tricycle? Yes sir. Madami lang. Tricycle, tsaka mga ano ngayon, kabataan ngayon sir, puro Nakamotor na. nakamotor na, may mga kanya-kanya ng service. Dati mga pinsan lang yung minutibit ng mga tropa. Hindi ko alam na ito din pala yung magiging trabaho na. Dati ano lang yung bigyan ka lang ng yosi, parang mga ganun. Pang merienda lang. Pang merienda. Pero grabe rin na yun sir, ang daming nag-open na barber shop na. Maraming Ang dami. hindi lang na rin yan. Lalo na yung mga may school ng criminology sir, yung dito, criminology, ang dami sir eh. Yung madali lang sa kanila to, madalas bus cut. Yan. Oo sir, puro basket lang sa kanila eh. Mabilis lang pagkaroon sir. Oo sir, bilis ng lupit lang. Gilid-gilid lang. Tapos na agad. Tapos isang linggo, babalik dito sila. Sa linggo,
Every Monday, yung mga yun, mga criminology, nagpapagupit sila kasi may inspection yung ano yun. Talagang stricto sir. Oo, sir, nag-inspection sila every Monday, sir. Tapos kung mahaba yung mukukultapan. Oh? Oo, sir. Dito, sir, minsan may pupunta dito, sir, na kultapan Nakultapan na. Oo, sir, dito may kultap na dito. Minsan, ang mahirap lang kasi minsan yung ibang mamarsyan, nagkukultap. Sobrang taas magkultap. Yan lang. Mahirap habulin. Minsan dito. Mahirap habulin, sir eh. Ano yun? Uno na. Oo, sir, talagang Una niya na. kailangan ng sagalin talaga yung parang ano na siya, army cat. Meron yung iba, 3 na nga yung kultap eh. Baka may galit sa iyo, sir. Meron dito yung ang hirap kong hinabol eh, taas ang taas. Sobrang taas ng buntap eh. Bakit na yan? Sir, basta lang mawala na yung kultap. Dami nyo rin napili yun sa rin. Parang ano kasi. Naging ano din sir, hobby parang lang. Tsaka ano. Palipas oras yan. Tsaka parang gusto ko rin kasi nagugupit. Kasi ano sir eh, kumbaga ano na kasi ito eh, laging diretso tumutubo yung mga ano sir eh, buhok eh. Kaya hindi ka talaga dito mawagalan ng customer lalo na kung maayos ka. May ano kasi sir, di ba? May napagpagupitan kasi ako sa Lingayen. Yes, sir. Ngayon, sobrang pangit yung gupit niya. Oo, sir. Kaya sabi ko, mag-aaral Sakto na na sa rin yung ano, haba niya. Oo. Mag-aaral na Mag-aaral ako. kayong paggupit sir. Para hindi nila maranasan yung naranasan ko. Oo, sir. Minsan ganyan eh, parang nagiging inspire ano yan eh. Kumbaga, ano ang tawag doon? Para lang hindi maranasan ng iba yung nagawa sa inyo. Yung ang ayos-ayos sa harap tsaka sa side. Kasi hindi mo makita sa likod. Oo, sir. Tapos pagka uwi mo, pagkatingin mo sa ano, yung likod, halos Ayan hindi sir, na bawasan. ano mag-say-say? Taga saan ka sir? Saan sa isa? Highway po. Ay, highway. Ay, sa Lowan Loban ba kayo, kami, sir? namuran kami. Saan mo sila? Saan mo man nila? Sa... Malapit kayo nila, kapitan? Oh, malapit ng konti sir. Lagpas pa. Doon na kami sa boundary ng ano sir, Baliadaan. sir. Ay, dun sa may ano? Mga prado rin yung mga kapitbahay nila, di ba? Di, maraming angan-angan doon sir. Oh, yung Prado kasi, di ba kila kapitan, susunod mga Prado, tapos susunod mga angan. Ay, Pero nagpa-basketball ka sir? Ilang taon ka na sir? Ilang taon ka na sir? Dito. Ay, kaya. Mga kabataan yun. Wala Sir, ano? na. Nakakaingit eh. Hindi na ako masyado naglaro, pero dito na lang. Sa senior na siya. Sa zone 3. Kaso hindi na ako naglaro ng last year, tsaka ngayon. Pero lagi na ako nasa Bogal yun. Yung Kairado mo sir. 2023 ata yun, yung ano, nag-senior ako ta, walang junior. Oh. Kasama ko sila ano nun eh. Sila uwi yata yun. Sila uwi. Pero mo si uwi. Sila Prado. Basta magdaro yun. Yung ano, kung kilala mo yung Alcedo na maliit. Kuya ko yun. Si Alcido, nakamaliit sir. Si Johnson. Alcido. Nagtatrabaho ngayon sa Nawasa. Yun kapatid. Sumama ata ng nabro yun sir, no? Hindi ko alam. Mata. Taga magsaysay. Oo sir, taga magsaysay. Alam ko magsaysay siya eh. Pero matanda na yan, mga Ay, 41 ano na yan. pala siya? Siya, ba pala yung naano ko, wood pala yun.
Tagabod pa. Kaya nga yung mga kabataan ngayon tatangkad eh. Oo, sir. Mga 14 pa lang ang tatangkad. Malos mauntog na dyan, oh. Formal na kasi ngayon yung mga bata. Agoy. Aray ko. Marinig ka dito sa vlog. Narinig ka na sa vlog ni sir. Shoutout yun sa Shoutout. Tatanood na lang Vivo Max na. Dati kasi ang hirap eh. Walang access masyado. Access. Cellphone na. Easy access no. Cellphone na keypad. Hindi pa colored dati. Black and white. Akin na pa. Wala. Lugi. Ngayon puro colored na eh. Ngayon palang magbabaw eh. Pangasinan yung asawa niyo, sir, no? Ah, Pangasinan. Ako Ilocano. Hindi ko kasi dala yung extra battery. Ay, nalobat na, sir. Pag nakat tong video guys, wala na. Lubat na. Alam niya na. Linis na naman. Fresh look na. After ano, ilang weeks. Oo, sir. Linis. May massage din kami, sir. Actually, normal na dito sa mag-barber shop. May massage after. Pero, Sa mga matatanda na. pero dito sa Alaminos parang kayo lang yung nakita ko eh. Dito, sir. Pero ang na-try ko pa lang naman, yung dads. Sir, dati parang mayroon dati mga ganito. Sa Suki, di ba? Dati. Hindi ko May alam. mga free massage din na kasi na tula. Wala ba? Wala. Wala. Hindi ko pa na-try dun. Hindi pa na-try. Si ano, dun sa dati, isa magsaysay si Uncle Rod. Pero ngayon marami na kasi siyang customer. Yung dun sa may crossing, sir. Ah, ngayon wala na, tinanggal niya. Wala na yun, sir. To. And then, doon pa rin siya. Ano daw? Ah, may ganyan. Michael. Radyo na siya eh. Buti may ganyan, sir. Yes, sir. Para hindi na papasok. Thank you, sir. Thank you, sir. Okay, pakipantay kasi mas mahaba itong kabila kasi dito. Kasi dito na price. Line up na na. Lee. Yes. Gang, gang. Hi dito guys sa ano, Jelos Barbershop. Yes sir, thank you, thank you. Thank you po, sir. Thank you po. Thank you. Ganda lang, sir. Ingat lang. Sige sir, thank you. Ito na yun, ma'am? Bali 300. Yeah. 300 ma'am, no? Yes po. Ma'am, ano na lang, wala kasi. Bala na kayo dun sa Ay, thank you po. Sige ma'am, thank you po. Thank you so much po. Thank you. Ingat po. Sige ma'am. Sir. Ayan guys, so ayan, tapos na kami guys. So overall, magaling naman sila dito. Ayan, approve. Jelos Barbershop. Ano ba, okay lang ba yung gabit mo?
Okay lang. Ano yung before and after? Wala kasi. Ah, sige. Peace out.